So yes, as you can see, kasi have eyes. Yup. Like, gumagawa po ako ng science activity na nakakagigil. Yup. Okay, message muna tayo. What is cell cycle? It is a word. Yay. Okay, wait lang. Cell cycle. Nakakapagod. Yup. Ano ito? Cell cycle na hindi ko maintindihan. Nagagaya lang ako ng sagot sa Google. Yup. Okay, nasa na yung sagot? Okay, na-boring na yung viewers mo. Na-boring na. Yup. Ma-boring ko yan kasi na-bored na ako, nangigil na rin ako. Eh, gumanap yung sagot. Tama ba yung sagot ko? Ano? Mali na. Oh my. Collectively called the cells resting phase. Hindi face. Tama. The cell finally divides into two daughter cells. Cell cycle. Salamat na lang sa muhay ko. According to National Human Genome Research Institute, the cell cycle is a series of events that takes place in a cell as it grows and divides. The cell spends most of its time in what is called interphase, and during this time it grows, replicates its chromosomes, and prepares for cell division. Daw ni mamang sipag ko, pero sa totoo lang. Hindi, masipag ka sa mga ganyan. Ano, sa mga written, blah blah blah. Yes. As you see, guys, gano'n na ako, like, haggard. Haggard ang tao. Wait lang, kunin ko muna yung gunting kung nasa naman yun. Get out. Wait lang, gunin ko muna yun. Saka ipakita ko sa inyo yung nakakalito sa sagutan ko. With honor ka pa ba yan? Lagi kayo suspended ang class niyo. Okay rin. Oh, with honor pa rin ako. Kasi laging, ano yan, tawag yan. Ang taas ng heat index. Nasa 40 plus, blah blah blah. Parang nag-suspended, umulan naman. Kailan? Wala mga ulan. First na pag-suspended. O, syempre. Pero, hindi, after nun, umaga lang yata umulan. Pagka malapit na magtanghali, kung saan naman, saka umini talaga. Yun. Okay guys, let's proceed to the activity 5 na hindi ko mag-gets. Okay na yan, ha? Tingnan nyo na lang kung tama sagot ko. Mababasa ba nila? Hindi ko nababasa ni Bato. Pinulit na. Second. 92. And third. 94. Per Sana like, lang. per calculate ko guys, ang general average ko, 93 or 94 possible. So, we're in with high. Alam mo guys, ito ang makakapatay sa akin. Yup. Like, ano ko pang gagawin? Portfolio, dalawang portfolio, activity. Like, tinambakan kami. Ayun. Mag-aaral ka ng mabuti para sa ano. Tutulong ko. Yung katulong ko. Ay, isang hirap. Reminder sa mga matatalino dyan, huwag na kaya mag-ano. Ang hirap sa first section. Dala lang ako sa last section. Pag first section, meron ako next school year, nilipat ko talaga ako.
Like, mauuna kayo mag-exam, tsaka tatambakan kayo ng activity. Sana yan, magpapapatay na. According to National Human Genome Research Institute, mitosis is the process by which a cell replicates its chromosomes and then segregates them, producing two identical nuclei in preparation for cell division. Mitosis is generally followed by equal division of the cell's content into two daughter cells that have identical genomes. Guys, ano daw? Ayoko. Ano daw? Wala akong magets. Salamat na lang. Wait lang, ano nga yun? Director. Kung wala lang talaga pang activities, manonood ako ng anime. Describe each stage by matching ano naman? Ilaw mo sobra. Ano daw? Pero Ano daw? Kasi nga, describe each stage by matching column 1 with column 2. Write only the letter of your answer. Lagyan ko ba ng pangalan? Activity 6 pa pala. sino nakuha? Hindi wait lang. Just go. Ate Jade! Bye guys, this is the end of the video. Okay guys, andyan na si Father! May kinuha siyang egg para sa amin. Okay. Para sa akin to. Ay, para sa akin yan. Iinom lang yan. Para sa akin yan. Ano tama, maintig magamit mo kayo dito. Hindi naman pwede gamitin? Ginamit lang, gamitin pa. Hindi dyan ba naman yung ginamit? Para yun sa akin. Ginamit ko yan dyan pang tusok. Okay guys. Nandito tayo sa sala. We are like doing an art right now. Char, kay Jocelyn, activity niya yan. Pag-asapan. Okay. Guys, alam nyo guys, tao ako. Char dinosaur. Yes, we are now, ano, nakikita yung reflection dito. Hi guys! Thank you for watching. So yes, thank you. Kumakain pa ako guys. Saka habang nakikita tong nakaka-stress na activities. And yes, ito kumakain na yung pinsan ko. Okay, bye-bye guys! Kita-kits sa next video. Like, yeah.